Hi guys, good morning. So today, magbe-bake ako ng cookies tapos ipapakita ko sa inyo kung paano ako siya ginagawa. So itong cookies na to is oatmeal cookie and then masarap siya, promise. Tsaka ang dali-dali lang niyang gawin. Hindi ako marunong magluto pero ayun, nagagawa ko siya. Ni-research ko lang siya sa internet and then sinundan ko and then yung sobrang sarap. So ito na, ipapakita ko sa inyo. So ito yung mga kailangan natin. Vanilla, butter, ito oatmeal, pwede yung rolled oats, yung old-fashioned oats, or yung instant. So, depende sa preference nyo kung gusto nyo na meron kayong talagang namumuya. Tapos, chocolate. Yung sa chocolate naman, pwede nyo siyang huwag lagyan, pero pwede hindi. Sa akin, nalagyan ko kasi gusto ko na may matamis-tamis. Pwede yung ginagamit ko dati, pwedeng Toblerone or yung mga, kung anong mga cookies available sa bahay. Pwede din kayo bumili ng mga chocolate chips yung nabibili sa supermarket. Tapos ngayon, yung sa amin na available is itong Goya. So, malalaki to, takarton lang siya. Tapos flour, egg, baking powder, sugar, brown sugar, and then salt. Tapos ito ko siya ilalagay. Tapos yung ating mga measuring cup. First, i-mix natin yung mga dry ingredients. Ito, mix nyo siya ng mabuti guys, hanggang sa maging ganito na yung itsura niya. And then set aside lang natin, doon naman tayo sa mga wet ingredients. Sa butter, ito lang yung ginagamit ko, isang bar. Okay, pag ganito na yung itsura ng butter, dagdag nyo na ulit yung ibang ingredients and then mix ulit. Make sure na matunaw yung mga sugar. Tapos pag ganito na yung itsura niya, dagdag na natin yung last 2 ingredients. And then mix ulit. Tapos natin siyang i-mixer. I-mix na natin yung dry ingredients sa wet ingredients. Tapos mix ulit. Make sure wala na kayong makikita mga puti-puti. Hanggang sa maging ganito na yung itsura niya. So, habang naghuhulma kayo ng mga cookies, preheat nyo na yung oven nyo to 180 degrees Celsius. Tapos yung pan na gagamitin nyo, lalagyan ng cookies, lagyan nyo siya ng butter para hindi dumakit yung cookies. Tapos kuha lang kayo ng kahit anong scoop or ice cream scoop or kutsara kung anong meron kayo para lang equal yung proportion natin. Tapos, ayan, shape lang natin sila. Tapos yung cookies, lagyan nyo ng space, siguro 1 to 2 inches from each other para hindi sila magdikit-dikit. Though hindi naman din masyadong nag-spread tong cookies natin. Tapos, ayan, ayusan nyo nila yung mga itsura nila. Tapos flat. So, i-bake na natin siya for a total of 20 minutes. Pero after 3 to 4 minutes, nilalabas ko muna yung pan and then binabang ko na ganyan para lang mag-spread yung cookies natin. Like so. Tapos, after 20 minutes of baking,
malalaman natin kung luto na siya. Ayan, labas nyo. Tapos kuha kayong toothpick. Tapos tusok nyo dun sa gitna ng cookies. Ganyan. And then, tignan nyo, paglabas niya, malinis na yung toothpick. Ibig sabihin, luto na yung cookies natin. So, ayun, tapos na akong mag-bake ng cookies. And pinapalamig ko na lang siya doon bago ko siya ipasok dito sa jar. So, yung jar na meron ako is yung glass. Tapos, meron siyang cup para ma-maintain natin yung crisp ng cookies. Tsaka para hindi siya langgamin. Yung ratio ng ginawa ko is, makakagawa ko yan ng siguro mga nasa 24 to 27 pieces ng cookies. Depende sa size nung hulma nyo nung tigi-isang cookies. So, yun lang. Thank you so much guys for watching. And then like this video if you do. And then subscribe if you haven't already. Bye!